tendensi tumalsik yan eh. Tumalsik. Yun. Alright. Good morning mga idol. So ito, ang papakita ko sa inyo ngayon, no, magagawa tayo ng kalampag ng pang-ilalim nitong ating sasakyan. So ang sasakyan natin is Honda City 2008 model. Ang reklamo dito is may kalampag daw kabilaan. So medyo maingay. So ngayon, iba't iba kasi ang pwede nating tingnan dito, no. So may teorya na ako. Lalo na itong sasakyan na to ay EPS o Electronic Power Steering. So ngayon, marami kasi pinanggagalingan niya, maaaring sa mga ball joint, tie rod, sa bushing, sa shock mount, so bearing, pwede maraming pwedeng panggalingan. Pero karaniwan na nangyayari sa mga naka-EPS, so si Vios, yan Civic, City, yan CRB. So yung mga maliliit na sasakyan, yan, yung mga bago ngayon. So karaniwan yun, mga naka-EPS. At yun ang karaniwang problema, yung rack and pinion yun, umaalog. So sa experience ko karamihan, hindi nyo mahagilap, napalitan nyo na halos lahat, pero hindi pa rin mahagilap yung kalampag na yan, no? So minsan nanggagaling talaga doon sa may rack and pinion niya. So ngayon, titignan natin, no? So ipapakita ko sa inyo kung paano natin gagawin yun. Tara. So ngayon, no, ang una nyo gagawin dyan, syempre, angat nyo yung sasakyan. Maganda kung kabilaan na kagad, no? Tapos, eto, pwede nyo hawakan dito sa 9 o'clock, 3 o'clock, no? So, pwede nyo siyang alugin ng ganyan. Maganda yan mga idol, meron kayong kasama na sisilip sa ilalim. Kasi kapag inalog nyo yan, makikita nyo kagad kung ano dun yung gagalaw. At makikita nyo, kunyari mga bushing, no? Ball joint, nag-aangatan yun, no? Makikita nyo may alog kagad. So, dito nyo hawakan, alugin nyo ng paganyan. Then, kapag naman dito, pwede rin, no? So, dito, pag dito nyo ginawa, sa 12 o'clock at 6 o'clock, hawak dito, inalog nyo ng ganyan, may alog, no? Malalaman nyo, shock mount, shock, o kaya yung ball joint, no? Yun yung malalaman nyo dyan, pagka ginanyan nyo. So, pagkapaganto naman, no? Malamang inner tie rod, tsaka outer tie rod, yun yung mga sisilipin nyo. Tapos yung kanyang bushing, no? Yun ang karaniwan. So, ito, tapos yan, no? Kapag may maliit na alog na ganyan, tignan nyo na yun. Baka naman yung bearing na. Ayan, no? Katulad na ito, meron ako nararamdaman dito. Maliit na alog. Pero dito, wala halos, no? Pero dito, yun. So, hindi ko naman ipapakita kung paano sisilipin doon. Pero, ganun yun, no? Maano kayo nang magaganyan dyan. Tapos, masisilip nyo na doon na may umaalog, no? Okay, mga idol, ito nasa ilalim ako, no? So, kailangan nyo talaga higaan. Tapos, may kasama kayong isa pang tao para gawin yung sinasabi ko kanina. So, ngayon, napapalog ko 3 o'clock tsaka 9 o'clock. Tignan natin, side by side. Hige pa kay alog. Yan, no? Ito, itong part na to. So, yung nakakonekta sa power steering, no? Tsaka yung ano, yung dito sa gulong. So, ito yung pumipihit pagka lumiliko. So, ito, nararamdaman ko na umaalog. So, actually, nakikita ko rin na umaalog siya. O, yan, o. Ang lakas ng alog niya. Okay? And then, sige nga, sa 12 o'clock tsaka 6 o'clock, no? Makikita nyo naman, ito ang mga may alog dyan. So, maganda yan. Medyo hinahawakan nyo. Kung meron kayong pampigasan, no? Na mga bakal, no? Medyo matigas. Pwede nyo sungkitin niya, makikita nyo rin umaalog. Pero ito, so dito, hindi ko naman siya masyado nararamdaman, wala. So doon ulit sa ano, sa 6 o'clock, sa 3 o'clock, tsaka 12. Okay, yan, sige. So ito talaga, ramdam na ramdam yung alog dito. Then, sa mga ball joint, and then sa mga bushing, no? So yung bushing, no? Hindi ko naman siya nakikitaan na umaalog doon. Tapos ito, so kabilaan yan, bushing yan, no? Dito sa may arm niya, suspension arm, no? Ito. So titignan na lang natin to. So bukod sa pag-alog kasi, so physically makikita nyo rin kung may problema yung mga parts niya. So katulad nyo, no? Nasa taas, oh. Ayun, oh. Mukhang hubad na yung rubber niya. So physically malalaman nyo na. Okay, sige, baklasin natin tong gulong para mas maganda. Okay, sige. Baklasin muna natin tong gulong, no? Gamit ako na lang ito para sila. Okay. Okay. So, ito. Katulad na ito, mga idol, no? So, physical na tingin pa lang. So, stabilizer link. Kita nyo naman, no? Basag na to. So, ito. Palitin na. Tapos, kitang-kita nyo naman. Mga naglabasan na yung grasa. May kalawang na. Sure ball to. Umaalog na rin to. And then, pagka inalog mo dito, no? So, ito talagang aalog tong disc brake, no? So, hindi yan natitignan natin. So, Eto, yan o, nararamdaman ko dito na may alog siya, pero titignan din natin. So ito, babaklasin natin. Tapos ito, yan o, kitang kita, physical, no, may crack, tanggal, no, baklas yan, sigurado yan. So yan ang mga papalitan natin, no. So baklasin ko muna para mas makita natin yung alog. So tanggalin nyo lang yung cutter pin, no, ayan. And then ito, okay, malabas ito, ganyan, ayan, okay. And then hugutin natin. Okay, so ito mga idol, no, ang typical na pagbaklas nito is pinapalo. Paluin mo lang dyan, babaklas ng kusa yan, no. So ngayon, meron namang gamit na nabibili para mas madali mo mabaklas yan. So ito, ito na lang gagamitin natin, no. So ball joint remover to. So ayan, itutusok mo lang ng ganyan, no. Yan, oh, oh, di ba? Malabas yung mga grasa-grasa niya, oh, di ba? And then, no, so pwede mo ilagay muna yung tornilyo diyan, eh, para hindi tumalsik. So ayan, tanggalin na lang natin. Tumalsik. Yun. Alright. So ganun. Ganun ang action nito, mga idol, no? Nabibili yan. So ball joint remover. Para mas madali, hindi ka na palo ng palo. Okay. So okay. Ngayon, no? Natanggal na natin. Kita nyo naman. Tagas yung kanyang grasa, no. So ito is palitin na to, yan, no? Super lambot. Tapos ito, no, wala na rin laban. Pero ito medyo may nararamdaman pa akong tension, no. Kaso pagka inalog mo yan, no, hinugot balik mo, no, para malaman mo, kasi ito ibang piyesa to. So ito yung inner tie rod, ito yung outer, no. So ngayon pag hinugot mo yan back and forth, mararamdaman mo kung umaalog, no. So dito wala siyang alog. So pwede mong hatakin yan, hatakin mo ganyan, tapos biray mo dito, no, yan, o, ganyan, o, hatakin mo, tapos biray mo dito, mararamdaman mong umaalog yan. Pero ito wala. Pero ito sure ball na to, palitin to, sobrang lambot, eh, o, tagas na, eh. Pero ngayon kung i-diagnose natin yung EPS, no, yung rack and pinion nya. So ang ginagawa ko lang dyan is ibababa akong ganyan, tapos saka ko bibirahin, eh, no. Kung naririnig ninyo, may alog siya. Kasi nangyayari doon, ito yung rack and pinion, dito natin siya binibigyan ng persa. So naalog siya, taas babang ganun. Ganun ang ginagawa natin, yung pinakatubong ganun, no, ginaganon natin. So ito ay malamang, no, sa next episode natin to gagawin, yung EPS. Kasi yan, no, so kahit saan mo siya birahin, yan, oh, lakas, oh, di ba? Yan, oh, dito. Kahit dito mong side, oh, pag ganun, may alog. Pero pagka ganito, wala siyang alog. Kasi pagka ganito yan, yun, patusok, no? Pagka ganyan yan, pag umalog is malamang ito yun, yung pinaka inner tie rod. Pero pagka ibinawa mo na siya ng ganyan, so ang angle mo is 45 degree, no? Binibira mo siya ng pag ganun. So may alog siya. Yan, oh. So EPS 'yun, mga idol. Ngayon, mga idol, so next episode natin 'yung gagawin, no? Kasi papakita ko sa inyo na yun kasi karaniwan ng problema ng mga EPS, eh, no? Mabilis umalog 'yung rack and pinion. So ito, papalitan ko na lang muna ito. Itong part na to, ito, tsaka 'yung kanyang stabilizer link, kasi ganun din naman, no? Bago natin pagawa 'yon, 'yung rack and pinion, palitan na muna natin 'yung mga nandito kasi obvious naman, eh, na mga sira na rin, eh, no? So yun din, magko-contribute din yun para sirain yung EPS. Kaya maganda, bago nyo pagawa yung EPS, papalitan nyo na rin lahat-lahat yung nandito, no? Okay? So dapat yan sabay-sabay kasi alam nyo naman, eh, di ba? Ang suspension, kontrahan yan, no? May isang maalog dyan. Kunyari, ito, maalog. Ang sisirain yan, ito. Kasi nga, umaalog siya sideways, no? So ito, sisirain yan. So lahat yan, nagkokontrahan yan. So kapag ka isa lang ang pinalitan mo, no, may tendency sirain niya yung kabila kasi medyo mahina na yung kabila, parang ganun yun. So ito, yan, palitan na lang natin tong mga to. Okay, Okay. Yan. So tanggalin natin tong ating dito tie rod, no mga idol. Ngayon sa pagtanggal nitong tie rod, so luluwagan mo lang tong part na to. So actually dito rin yan ginagawan ng alignment, no. Ngayon pagka niluwagan mo to mga idol, no, bibilangin mo yung ikot niyan para hindi ka na mahirapan mag-align mamaya, no. Actually may tendency mawala pa rin sa align to. Pwede ko ituro rin sa inyo kung paano natin mano-mano maya-align yan, pero ang pinaka-trick muna is bilangin yung ikot para pag binalik ninyo, ganun din, no? So, ibig sabihin, magmula dito, no? Okay, so ikutin natin. So, dapat ito, mga idol, steady lang. Then, ito yung pipihit. So, yan, bibilangan mo yan. So, unang ikot, 1. Ganun, mga idol, no? Diba, nakababa yung ganyan? 1. Ito na yung 2. Okay. 3. 4. 5. 15. 16. 17. 18, okay, 18, no? So, 18 na ikot, mga idol. So, pagka binalik mo yan, is bibilangan mo rin ng ikot. So, tandaan mo lang. So, ito, actually, may palatandaan ka na rin naman dito. Pero, syempre, ito, diba, niluwagan natin to. So, mas reliable yung number of turns pagka binabalik. Para hindi ka mahirapan mag-align. Pero, tuturo ko rin naman sa inyo kung paano i-align to mamaya. So, ngayon, ito, diba? Pagkakita nyo dito sa ating inner tie rod, no? May labong pa siya. Hindi pa naman siya ganun ka... Actually, malambot na siya, pero pwede pa yan. So, masasabi ko rin na hindi ito ang may problema kasi wala naman siyang alog eh, no? So, yun. EPS yun, yun. Yung sa may rack and pinion. Papakita ko na lang kung paano natin gagawin yan sa susunod. So, ito muna tayo. Tapos ito. Tapos ito. Yan. Papalitan natin yan. Stop. Stabilizer link. Tanggalin na rin natin. So, ito. Diba? O. Yung paluin yan dito. Carbon paste. O. Ganyan lang. Diba? Off, yan. Ngayon, may tendensing umikot, pumihit, no? So, eto, meron siya ditong hex screw, no? Yung, ano, Allen wrench, no? Pwede natin kontrahin dito yan. Off. Yun. Okay. So, yan, natanggal na siya. And then, mga idol, ganun din dito sa ibabaw. Yan o. Ganun din. So, try na natin to para mas mabilis. Sana hindi kumontra. Yun! O, diba? Mas mabilis siya. Tanggal ka agad. And then, pwede na natin yan tanggalin. O, diba? Ito o. So, yan o, mga idol. Stabilizer link. Kitang-kita nyo. Yan o. Alog talaga siya. Alog o yan. Super. Wala nang pag-asa. O, tanggal nga eh. Okay, di ba? Wala nang pag-asa to. And then dito, o. Tanggalin na rin natin yan. Wala na yan eh. O. Ito, may laban pa. Ito, totoo isa. May laban-laban pa. Yan o, medyo matigas. Pero medyo lang. Pagkabago to, so super tigas na ito. Yan o, di ba? Okay. So, ito, palit din. Okay. So, sa pag-remove naman netong ating ball joint, no? Kasi tatanggalin natin to. No, itong suspension arm niya. So ayan, no, may pin lang 'yan, no? May cutter pin. Tapos tatanggalin natin 'yan, tornilyo na 'yan, ito, to. Itong tornilyo na 'to, tatanggalin natin. So ngayon, no, kailangan pala, no. So nauna ko kasing tinanggal 'to, 'di ba? So binalik ko lang muna. So para sumabit lang siya, pinasabit ko lang para ma-persa natin 'tong ito. Kasi kapag hindi yan nakakabit, lalabas niyan, eh pipihit 'to, 'di ba? Pipihit 'yan, oh, 'di ba? Nyari naka ganyan, o, pipihit yan ng ganyan. So, pagka pinihit mo yan, sasabay ito. So, kailangan, isabit lang natin. Yan, para may kumontra sa kanya. Yan, o, diba? Sabit lang natin ng ganyan para may kumontra. Habang pinipihit natin to ng 17 mm. Yan, o, ganyan, o. Okay? So, pihitin ko muna. And then, ito, no? So, 17. Okay. Yan. Okay. So, bakalas na siya. Yan o. So, tinanggal lang natin yung tornilyo dito. And then, ito. So, hindi ubra yung aking pang tanggal ng ball joint. So, masikip siya. So, kailangan kong paluin, no? So, ito. So, ito yung typical way ng pagtanggal nito, no? So, papaluin mo to dito. Okay. Ayun. Yan o. Okay. So, yan o mga idol. Yan, di ba? Maklas na siya. And then, pagkatapos niyan, no, ito uli. Ito na. Yan o. Okay. Okay. Yan o. Diba? And then ito. So, may ball joint. Okay. So, hugot. Yun. Yun. Oo. Diba? So ito, obviously, no? Yan, no? Biyak siya dito, biyak doon. So, totally, wasak na siya. So, try natin kung mapapalitan to o baka isang buo na to. So, tignan natin kung may mabibili tayo nito. So, dito sa may ball joint naman, no? Medyo may labang pa, medyo matigas pa siya. So, palagay ko, okay pa. So, pero kapag may makikita tayo, no? Kung kaya rin palitan to, palitan na rin natin. Pero ito naman, may laban-laban pa. Tsaka wala siyang alog. No? Matigas, basta matigas-tigas pa, may labang pa yun. Pero nasa sa inyo, gusto nyo ng palitan, no? Okay, hanapan natin ang pyesa. Tara! O, diba? Luha agad eh. Baklas agad eh. O. Lukban, auto supply. Yan, mga idol. Ang gusto ninyo, no? Mas mura kapag pinapress nyo lang. Isa bumili ng buong suspension arm. Palagay mo kaya magkano pag buong suspension arm? 1.8. Ha? 1.8. Oh, 1.8 kapag ka buong suspension, ganun daw karaniwan ng presyo. Pero pagka press, nakuha ko lang 250. 250 tsaka 450. Pwede na. Pwede na. Pero yung isa hindi ko na pinapalitan. Ano naman eh. Maganda pa. Sinusukatan kung gaano ka ba old, no? Ayos na. Alright, ayos. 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 Okay mga idol, ito ha, binilan namin ng piyesa. Una, stabilizer link, no? 650. Itong tie rod is 550 ang isa, no? So dalawa lagi yan, no? Dalawa na binibili natin. So tig-dalawa. And then ito, no? Sabi nila may mabibili daw nito, isang buo na daw sa auto supply. 1.8 ang sabi, 1.8. Pero doon sa pinagtanungan natin is wala silang isang buo. So ang pinalitan ko lang, ito kasi mga idol medyo okay pa naman, no? Kaya hindi ko na ito pinalitan. Pero ito, pinalitan natin. So pinress, di ba? Nakita nyo naman, press. Ito, press din. Ito, 250. Ito. Tapos ito is 450. So 555 din tong brand nito, no? 450, 250. So yun, yun lang ang binili natin. Then kakabit ko na lahat ito, no? Okay, tara. Up. Yan, oh, di ba? So slide mo diyan. And then, ito. Ito masok. Okay. Ayan. So, sa part na to, no? So, reverse order lang lahat. Ayan. Tapos, ito, sentro natin to. Okay. So, i-align natin. Ayan. Diba? And then, ito pihit. Yun. So, pasok na doon. So, hindi ko muna yan hinigpitan mga idol. Pinalapit ko lang. And then, yan o. Diba? So, ito, kabit na dito. Kabit na rin yun nandito. Then eto na, yun sa may ball joint naman, no? Okay. Nakaway dyan. Okay. So eto naman, yung tornilyo ng ball joint. Yan. So kasi yan o, ito walang problema, higpitan agad. Tsaka yung isa. Pero yung pagdating kasi dito, mamaya magpipreload pa kasi tayo dyan eh, bago higpitan. Yan. So hindi pa rin naman masyado mahigpit din yan. So mamaya higpitan ko na lang yan sabay-sabay. Okay, so ito hindi rin nahigpitan pa to, ha. Okay. And then ito, pwede na rin natin ito ikabit, no? Okay, so ito naman, no, yung ating tie rod. Yan, no. Oh, di ba? So kabit natin. So katulad din ng kanina, no, reverse order, pero bibilangan ninyo kung ilang turn, no. So una yan, yan, no, papakapitin niyo muna, no. O yan. Oh, yan yung bilang niyan. 1. Oh, pagka yan, kumapit na, yun na yun. 1, 2, 3, 4, 5, 16, then 17, and last, pop, 18. Yan. Yan yung kanina niya. So hanggang dyan na lang yan, no? So actually, check pa rin naman natin yung alignment nito. Okay. So, up. Up. Iyon. Tapos pwede nyo na ito ilak, no? Yan. And then ito, no? So, yun. Diba? So, pagka nagpalit tayo na itong mga to, mga idol, ha? Siguraduhin nakahigpit lahat. So, gagawin ko na lang dyan, isabay-sabay ko nang hihigpitan mamaya para wala tayong ma-miss out. Okay? And then, lastly, no? So, napakadali lang mga idol ng mga pagpapalit nito. Okay. So, lastly, no, yung ating stabilizer link. No, stabilizer link. Ayan yun. Okay mga idol, so lastly, no, itong ating stabilizer link, no. Ito, kakabit lang natin. So, easy lang naman kinakabit nito. So, reverse order, di ba? Okay. So, ito dito, ikot natin ang order. Up. Yan. Yan. O, di ba? Wala na ganyan yan. Tapos dalawang tornilyo lang. So, ayun mga idol, no. So, lahat naman is reverse order lang. At ito, hihigpitan ko na lang yung mga tornilyo, no. So ngayon, sa paghigpit naman ng ano, ng ating suspension arm, yun nandoon, no. So kaya i-preload natin. So ibig sabihin, maganda yan mga idol. Pag hihigpitan nyo is nakakabit na yung gulong, tapos hayaan nating maloadan na nung pinakasasakyan. Ibaba na siya nung bigat ng sasakyan, tsaka hihigpitan. Pero sa kaso natin is actually, pwede mo naman jackan to ng konti, no. Basta may taas mo lang. Yun na yung pinaka-preload niya. Saka hihigpitan, no, sabay-sabay. So ganun yung gagawin natin. Okay, no. So ngayon higpitan natin yung suspension arm, no. So ito na lang gagawin natin preload, no. I-jack ko na lang siya dito para tumaas ng konti. Yan, no. So yan. Yan. So palagay ko, no, okay na yung preload na yun. And then so yan. Para hindi ma-stress yung mga bushing natin, no, bago higpitan. So, yan. Yan, palagay ko, yan na yung dating taas niya, no. So, tinansya ko lang, pero okay lang naman, no. Kung gusto niyo ibaba niyo or i-jack niyo rin, no, okay lang, basta may preload. So, actually, magaan lang naman yan, no. Iyon. So, hindi ko nagagamitan ng ano, ng tawag dyan. Okay. O, torque wrench. So, hindi ko nagagamitan ng torque wrench. So, tensiometer na lang, no? So, okay. Yun. Talagay ko yung higpit na yun. Sakto na yun. Okay, isa pa. Yan. Okay. Okay, yung higpit na yun. And then, itong kabila. Okay. So, yun. No? So, nagpitan na doon. So, yung ball joint na lang. No? Okay na yung ball joint. So, sa ball joint, no? So, pagkatapos nyo higpitan sa ball joint, no? Kailangan, ibaliktad eh. So, kailangan, ibalik nyo yung cutter pin nya, no? Para hindi siya patanggal. Okay? And then, so, pasasaktoin nyo lang yung butas. No? Ayan, no? Pasko siya. Iyon. Yan. No? Diba? Ayan, no? Pasok na yung cutter pin. So, tapos na doon, nagpitan na rin yung ball joint, mahigpit na to. Ito na lang natitira. So, ito, higpitan to sa ilalim, then higpitan din natin to mamaya. Okay, so, dito muna tayo, ha? Sige, higpit. Oh. Yan. Okay. And then cutter pin. Yun. Oh, di ba? So ngayon. Yan, ganyan na lang naman yan. Tapos yan, oh. Di ba? Ilak mo na ganyan. Yun. Okay na siya, di ba? Okay. So, okay na to. Then, ito yung pang-align. No? So, pwedeng yung mamaya nyo na to higpitan eh. Kasi, kung gusto nyo mag-align muna, no? Pero this time, no? Next episode na lang natin pag-align. So, hihigpitan ko lang muna. Yan. Okay. Okay. So, iyon, no? Mga idol. Yan, no? Naigpitan na natin lahat, no? So, check nyo mabuti kung naigpitan nyo nga lahat. Dahil syempre, pag may nabaklas dyan mga idol, delikado yun. Kaya dapat i-check nyo mabuti. So, yan, no? So, ganun lang kasimple yung pagpapalit nyan, no? Kung ano mga gagawin ninyo, ganun lang kadali. So, lahat yan, gagawin ko lang doon sa kabila and then okay na ako. So, yun lang po muna mga idol. Maraming salamat po.